Sobrang init. So, hindi pa ako nag-start. Pawisan na. So, start na tayo mag-open, guys. And open ko na talaga lahat siya. So, na talaga to. So, first na open natin is this one. Ano to? Actually, libot ko na rin ito kung ano itong mga laman na to. Kaya napakabagal ko. Siyang cord. Ayan, lagyan na natin ito dyan. Cord. Ito yung mga mobile accessories. So, lagay lang muna natin siya dyan para sama-sama siya. So, from top cake. Top cake ba yan? Okay. Lagyan natin. Okay. Meron siyang ganito. So, dalawa yung laman niya. So, pareha siyang braided. So, and this one is from ShopBack pa rin. So, meron siyang laman na 2 pieces. Ang dami kong mobile accessories. And this one. Ito. Huge. Oh. Ayan. Ito naman is, mga ang cute ito guys. Mga jewelry accessories. So, I have 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, earrings siya at saka necklace. And ano ba ito? Ito. Sobrang cute nito guys. Ayan. So, diba? Lakas niya maka-genius. Genius nito. This one, ito. Ito yung binili kong para sa A71. So, hiwalay ko siya dyan kasi gagamitin ko yan. Ito, anong laman. And ito, nakakadami. Ito, cute din to guys. Ito yung mga binili ko na parang mga bralette, panty na nag-sale. So, ayan siya. So, pagkasama-samahin na natin siya. So, isang store lang ito. Mga next time ko na siya ipapakita. And this one. Okay. And then, hindi na beses ako umorder sa shop nila 3 times. Ayan. Ano ito yung paata? Dami na namang plastic. Ito this one. Parang binili ko lang ito kasi sale. So, ika-categorize ko na lang siya as pang regalo na lang din. Siya. And, okay. Damit din siya. So, mga pang-regalo din. So, ito pa. Yung mga pang-gifts ko. So, masamahin natin lahat ng pang-gifts. Ito is face shield. Nasa kaya ng ka-partner nito? Hanapin ko yung ka-partner niya. This one is from Lazada ata. Mga ano siya, serum na nakuha kong sale. So, serum siya. Skincare. So, lahat ng mga skincare sama-samahin ito para ito na lang yung skincare. Ito, mobile accessories din siya. This is 20 pieces na mobile accessories. So, ito mga mobile accessories natin. Ito naman, mga damit na pang gifts and for Christmas. So, sama-samahin ko na siya dito. Diba? Kasamahin na. Ayan siya. And ito naman, mga shoes yan. Lahat ng shoes. Bag. Ano pa yung categorize? Pero hindi ko alam kung saan category yan. Bag. Ito naman.
reusable na pwede mong dalhin. Parang may design mo siya. So, dito ko siya sasama. So, meron ako nung white at pink na plastic. Parang pag pupuntahan ka, tapos gusto mo magaling plastic mo. So, yun. Pang regalo din for Christmas. So, ayan siya. And, ba to? Ito, sa akin ito. Binili ko to pang ano ko, para sa akin naman to, para sa sarili ko, pang try on haul ko. Kasi mag-try on haul din ako. So, ayan siya. And, ito gamit ko sa bahay. And this one. And, ito yung bag. So, hindi ko na muna yan. So, hayain mo. Galing ako. Wala itong para medyo one. Yes, and this one is bag from SHOPEE. Super cute. So, meron ito akong black, pink, orange, and blue. So, kompleto ako ng color nito. So, next time ko na lang siya ipapakita. Kasi meron akong gagawin na video para sa mga pinagbibili ko ito. Kaya, nasan yung isa? Ay, ito. Ayan. And, ito ba ito sa gas? Tapos to, akin din to guys. Ayan. Pinalito rin siya. For me naman to. So, ito yung mga pang try on haul ko naman. So, dito siya, pang try on haul. So, itong madami guys. So, hindi pa rin po bukas. Pero yun, isa-isa siyang ano. Meron times talaga na sa isang araw, 10 delivery, mga naipon siya. So, ito pang regalo ko ng Christmas. Ito pang try on haul ko dito. Super cute. Yan. So, ito try on haul ko yan. So, marami na rin pala akong nabiling damit for me. Akala ko wala akong nabibili ko sa video. Akala ko lang yun pala. Pero meron. So, start na ulit tayo magbukas nitong mga hindi pa talaga siya bukas. So, ang dami kong binili na ano. So, ito pa rin siya. Mobile accessories. Maya, bilangin natin siya guys kung gaano kadami yung nakuha kong mobile accessories. Kasi ito yung pinakamadami ko talagang nakuha. Actually, parang ginalab ko na rin yung opportunity na nagsisale sila. Kasi syempre, minsan lang yun. Minsan lang sila mag-sale ng kasi-sale talaga. So, ayan siya. Mobile accessories din. Hindi pa talaga siya bukas. Kaya kapag may dumating na deliver, so hindi ko naman i-share kung gumagana pa or hindi. Kasi na hindi ko nga sabihin kung saan or kung tama pa yung mga pinadala nila. Mobile accessories. Grabe, ang daming topic eh. See? Lahat sila topic eh. Nangyari. Ano to? Sobrang mura ko lang siya kasi nag-sale siya, tapos sobrang mura talaga niya. Kaya every time na nagsisale siya, bibili ko na rin guys. So, hindi naman siya masisira. Actually, meron kasi kaming tindahan, and pwede mo rin talaga siyang ibenta. So, kung mahilig ka din mag-business
diba? Pwede kang bumili ng mura tapos ibibenta mo siya. So, sobrang dami. Grabe, ang dami ko na-order ng ganito. Ang dami pala na yun ko lang. Kasi ngayon ko alam nalaman. Hindi lang magbubukas. Ang dami pala. Yun pala. Ang ganda nito. Hindi siya magneto. Grabe. Mamaya papakita ko sa inyo guys kung gaano kadami. Kasi yung una nitong guys, meron na akong ginawang part 1 nito eh. Na nag-vlog ko na rin siya. And ang dami ko na nakuha ng part 1. And ito yung part 2. Part 2 guys. Pinapaspasan ko na guys. Mamaya ko malalaman. So, bibilangin natin siya kung gano'ng kadami yung nakuha ko. So, ito, PK. Ano to? Okay. Ito yung pink. Pink na bag. And nabanggit ko dun sa first video ko na meron ako nakuha ng ganito. Ito yung mga nakuha ko na pink before. Ito siya. So, pare-parehas siya. 4 yung nakuha ko. Yan. So, ito pala yung pink. So, nahuli yung pink. So, meron akong 4 bags. Meron ng face shield. Nabili ko rin siya ng 9 pesos ata. Bumili lang ako ng, I think dalawa yan eh. Hindi ko alam kung nasan yung isang saan siya sumuot. Okay. Ang haba rin. 2 meters. Grabe. Ngayon ko lang talaga nalaman na ganito pala siya kadami. Ito pala yung nagpapakalat dito sa loob. Puro cord. Ito nabili ko siya, Lego siya, para sa pamangkin ko. Actually, dalawa yung in-order ko nito eh. Tapos kulang yung pinadala nila. So, first time ko naka-receive ng items na kulang. Mukha siyang walang laman. Okay. Benson. Benson siya. Laki ng, ay nakalagay pa daw. Benson. Ang laki na lalagyan niya tapos ito lang ito. So, super talaga niya. Next natin, topi. Ang dami ko pala topi. Ang dami kong ganito. Parang na-excite na akong magbilang nito guys. Kung ilan pa yung mga nabili ko topi. May ayusin natin siya. Actually, meron pa akong paparating na parcel eh. Ang dami, yun na naman. Ay, bakit puro ganun yung pinag-order? Oh, yun na naman, bakit pare-parehas? Halos lahat siya top 3 guys. Yes, malapit na ako matapos. Okay, top 3. Yun na naman. Mamaya guys, bibilangin talaga. Excited na ako magbilang kung ilan ba talaga yung nabili ko. Baseus. Okay, 3 pala yung laman nyo. Ito, ang ganda rin ito, magnetic na Baseus. For iPhone siya. So, mayroon na akong iPhone na charger, pero wala naman akong iPhone. And that's it. Ito. Okay. Ang cute na guys. Home sweet home sa patuloy. So, ang galing ko na siya lahat sa packaging niya.
bagong dating lang to. Kanina lang to dumating. Nasa ng kasamahan nito. Ito yung kasamahan nito. Mga ano to eh. Hindi pa parating pa actually mga, may ganito pala siya. Bumili pala ako nitong glow in the dark sticker. And this one. Sa video. Parang may dala ako kanina eh. Nasa tumaling kanina. So, ayan siya. Headband. Tapos, accessories din. Samahin natin lahat ng mga accessories. Ayan. And, ito pa yung binili ko dun sa previews. So, sasama ko siya. Ito na-vlog ko na tayo. Napakita ko na ito sa una kong vlog. And, ang gagawin ko naman guys is bibilangin ko to. Kasi naiintriga talaga ako dito sa mga top K na to kung gaano siya kadami. And, aayusin ko lang siya guys para mas mabilis tayo. So, ito siya guys. Hindi ko ina-expect na ganito pala kadami yung mga na-order ko na cords sa Shopee. And lahat yan guys is sa Shopee. So, ito si Baseus. Every time lang talaga nagsisale sila. Nag-add to cart lang talaga ako and place order. So, hindi ko ina-expect na ganito siya kadami. And isang si Top K, TOPK, nasa 30 plus siya. And then si Tilex na cord, nasa 30 pieces naman siya. And itong si Baseus, mga 20 plus. So, all in all, I have mga 80 to 90 pieces na cord. So, ganun siya kadami, guys. And kaya, so, parang sinamantala ko na rin yung pagkakataon na nakasil siya. And, syempre, pwede mo rin naman yung ibenta, diba? Just in case gusto mo rin siyang gusto mo rin siyang ibenta or i-retail isa-isa. So, malaki talaga yung kikitain mo. And, hindi lang naman tayo basta-basta umu-order. So, umu-order din tayo just in case gusto nga natin magbenta. And, ito pa yung iba, guys. So, ito siya. Yan, medyo magulo. May mga face shield. So, ito yung mga next na makikita nyo sa aking haul. So, nakapag-unbox na tayo. And, ito guys is mga gamit sa bahay. So, yan. So, ito yung isang haul na yan. Sama-sama na yung haul na yan. So, I think meron ako mga 4 to 5 vlogs na gagawin para dito sa mga items na to. And, ayan. Finally, natapos ko na rin siyang isort. Pero sa ang ganda nitong eyeglasses na to. So, nabili ko rin siya sa Shopee nang naka-sale siya. And lakas niya maka-genius. So, kapag nag-sale to, bibili ako ng isa. Kasi ito yung gold. Parang bet ko rin yung silver, guys. And ayan, guys. That's it for my video. Finally, na-unbox ko na siya. And matagal ko na talaga itong gustong gawin. So, hopefully, ma-vlog ko na to lahat bago sumapit talaga bago dumating yung 12/12 sale. Kasi syempre, meron na naman tayong mga bagong o-orderin. Syempre, hindi ko talaga maiwasan na hindi talaga umorder ka Shopee, lalo na sobrang baba ng mga price. And, bumibili rin ako ngayon ng pwede natin ibenta para at least diba, income din. So, hindi lang naman tayo puro shopping, diba? So, parang nagbabayan sell rin tayo. Syempre, kailangan natin mas maging ma-discard sa buhay. Yan. Kung pwede naman siyang ibenta na lang, diba, yung iba. So, that's it guys for my video. And parang medyo mahaba na itong video na to. Thank you again for watching my video. And see you again in my next video. Bye!